Welcome sa Panlasang Pinoy. Alam niyo, isa sa mga paborito nating kainin ang adobo. Kaya naman ngayon, ipapakita ko sa inyong isa nating version gamit ang manok na napakadali ng lutuin at napakalasa pa. At ang tawag ko dito ay Easy Chicken Adobo. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Chicken, nahiwa na natin into serving pieces. Ito naman yung bawang na dinikdik. Sibuyas. Kailangan din natin gumamit ng dried bay leaves, ng whole peppercorn, ng toyo o soy sauce, ng suka, ng dark brown sugar, at ng Knorr chicken cube. Bukod dito, gagamit din tayo ng tubig, ng mantika, pati na rin ng asin. Ito naman yung kompletong lista ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, samahan nyo na ako magluto nito. Magpapainit lang tayo ng isang cooking pot. At habang pinapainit ito, maglalagay na rin tayo dito ng mantika. Pabayaan lang natin na uminit itong mantika at pagkatapos magigisa na tayo. Makaraan ng 1.5 hanggang 2 minuto. Ready na itong mantika. Mainit na to. Ang una nating ilalagay dito ay ang bawang. Ito yung bawang na dinikdik ko lang o yung crushed garlic. Ginigisa ko tong bawang na una nang sa ganun ay ma-brown natin ito. Alam nyo, mas maganda yung may pagka-malatostado yung bawang natin pagdating sa adobo. Dahil may nabibigay itong kakaibang lasa na talaga namang masarap. Kaya ang ginagawa ko dito ay ginigisa ko to hanggang sa mag-light brown na yung bawang. Importante dito na bibigyan natin ng konting oras para maprito yung isang side o magisa yung isang side na katulad nito. At pagkatapos ay hahalu-haluin lang natin ito para naman maging balanse yung pagkakaluto. Para hindi lang yung isang side yung brown tapos yung isa hindi, di ba? So hindi naman maganda kapag ganon. Yan yung gusto nating mangyari kung napapansin niyo. Medyo nagiging golden brown na yung kulay. Tamang-tama yan. Ang gagawin ko naman ngayon ay ilalagay ko na dito yung sibuyas. Itutulak lang natin yung bawang sa gilid. Para nang sa ganun mabigyan pa natin ng pagkakataon nito na magkonting brown pa. So para madagdagan pa yung pagka-brown. At ito namang sibuyas ay ginigisa natin sa kabilang side. Ayan, sa mga 20 to 30 seconds, okay na to. Pagkatapos ay pagsasamahin na natin itong bawang at sibuyas at igigisa na natin ito ng tuluyan. At ngayon ay igigisa lang natin ito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Pinapalambot natin yung sibuyas dito para nang sa ganun medyo manamis-namis ito. Nakakatulong to sa overall flavor ng ating dish. Siguraduhin natin na binabantayan natin mabuti itong ating niluluto nang hindi masunog yung bawang at yung sibuyas. At ngayon naman nilagay na natin dito yung manok. Ang gamit kong part dito ay yung tinatawag na chicken thigh. Hiniwa ko lang ito into serving pieces. Pwede rin kayong gumamit dito ng chicken drumstick o kahit anong parte ng manok, kagaya ng pakpak ng manok, kahit leg ng manok, o kahit na chicken breast pa yan. Lulutuin lang natin ng 1 minuto ang bawat side nito. Kumbaga, niluluto lang natin hanggang sa mag-light brown yung sides nitong manok o yung outer part nito. At hindi natin kailangan maging perfecto yung pagka-light brown dito. So kung medyo may part pa na pinkish, okay lang yan. Dahil lulutuin pa naman natin ito mamaya sa pamamagitan ng pagpapakulo dito. Pwede rin kayong gumamit dito ng tong para mas mabilis nating maibaliktad. At ngayon naman lalagyan na natin ito ng tubig. Ayan, dahil kailangan pa nating pakuluan itong manok nang sa ganun ay maluto ito ng tuluyan at para lumambot din ito. Isusunod na natin yung toyo o yung soy sauce. At pagkatapos nito, ilalagay na natin dito yung suka. At ang gamit ko dito ay yung sukang puti. Pwede kayong gumamit ng cane vinegar o kahit na apple cider vinegar. Pwede rin dito.
Hindi na natin kailangan i-marinate pa itong chicken sa suka at sa toyo. Kumbaga tuloy-tuloy na yung pagluto natin dito para mabilis. Takpan lang natin para mabilis na kumulo. Ayan, at ngayon naman, haluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na distribute na mabuti yung suka, pati na rin yung toyo at yung ibang mga ingredients pa na nandito sa ating cooking pot. At ngayon, maglalagay lang ako dito ng Knorr Chicken Cube. Gumagamit ako ng ingredient na to sa aking adobong manok, lalo na dito sa easy version, dahil talaga namang nagbibigay ito ng buong-buong lasa ng manok sa aking dish. Kaya naman kahit hindi na natin ito ibabad sa suka man o sa toyo, mapapansin niyo yung lasa masarap pa rin at buong buo. Tamang-tama to sa kanin maya-maya kapag naluto na. Ilalagay na rin natin dito yung buong paminta o yung whole peppercorn. Pati na rin yung dried bay leaves o yung pinatuyong dahon ng laurel. Pwede rin tayong gumamit dito ng dinikdik na paminta o ng sariwang dahon ng laurel kung meron kayo nun. Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. At itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung manok. Mga 30 minutes okay na to. Pero importante na babalik na rin natin itong manok sa kalagitnaan ng proseso para maging balanse yung pagkakaluto. Tatakpan ko lang muna itong cooking pot. Makalipas sa mga 15 to 18 minutes, babalik na rin na natin to. At kukuha na ako ng tong ngayon para mas madali. Kanina medyo nahirapan tayo nung spoon yung gamit natin. So ayan, para mas mabilis at mas madali, gagamit tayo ng tong. I-flip lang natin ito o babalik na rin lang natin. Ang kagandahan dito, nagiging balanse yung pagkakaluto at pag mapansin niyo, no, pati yung kulay nagiging balanse rin. Dahil yung part kung saan naluluto sa toyo medyo nagiging dark. Kapag hindi natin babalik na rin, yung part na naka-expose medyo light so hindi magandang tingnan. Kaya kailangan balik na rin pa natin para pati yung kulay balansing-balanse. Itutuloy lang natin ang pagluto dito, kaya tatakpan natin uli itong ating cooking pot. At itutuloy natin ang pagluto hanggang sa tuluyan ng lumambot yung manok. At sa oras na lumambot yung manok, maglalagay tayo ng isang ingredient na karaniwang nilalagay ko sa aking adobo dahil nga gusto ko yung nasa medyo sweet side yung aking chicken adobo. Kaya papakita ko yan sa inyo maya-maya. Eto na yung takip at ituloy na natin ang pagluto dito hanggang sa tuloy na lumambot itong adobo natin o itong ating chicken adobo. Ngayon ay ready na to. Luto na yung manok at malambot na. Ngayon naman nasa sa inyo kung ano yung gusto ninyong mangyari sa adobo. Kung gusto ninyong masabaw, okay na tong ganito. So, i-preserve na natin yung sabaw at ilalagay na natin yung ibang mga ingredients pa at pagkatapos isa-serve na natin. Kung gusto nyo naman yung hindi masyadong masabaw, yung tama lang. Papabayaan lang natin itong maluto pa ng ilang minuto hanggang sa mag-reduce lang yung sauce nito. At pagkatapos ay ilalagay na natin itong ating dark brown sugar. Ito yung sinasabi ko sa inyong ingredient na nilalagay ko sa adobo. Nang sa ganun medyo may konting tamis ito. Hahaluin lang natin itong mabuti. Pwede rin kayong gumamit dito ng puting asukal kung walang dark brown sugar na available. At kapag na-dilute na yung sugar o nahalo na itong mabuti, magsisison lang tayo dito. Pero dapat tikman muna natin itong adobo para alam natin kung gaano karaming asin ang ilalagay natin. Yung iba sa atin hindi masyadong mahilig sa maalat. So pag tinikman na natin at okay na yung alat, okay na yun. Huwag na nating lagyan ng asin. At lalagyan lang natin talaga ito ng asin kung sa tingin ninyong kulang pa. Kapag nagtitimpla na tayo sa kahit anong lutuin, I think general talaga tong statement na to. Importante na paunti-unti lang yung paglagay natin ng seasoning. Nang sa ganon, madali natin itong makuha, yung lasa. Kasi kapag binigla natin, magiging mahirap na para sa atin na itama pa yung lasa nito. Ngayon, ilipat lang natin ito sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ito na ang ating Easy Chicken Adobo. Oras na para tikman natin itong ating Easy Chicken Adobo. Kaya kukuha lang ako ng isang piraso mula dito.
At titikman na natin to. Ayan. Ang sarap, malasa kagad. Ang sarap. Ang lasa. Talagang adobong-adobo. Pagkatapos talagang litaw na litaw yung lasa ng manok. Ang sarap nitong kainin sa mainit na kanin. Itong chicken adobo ay isa sa mga signature dish nating mga Pilipino. Kaya kahit saan tayo, di ba? Lagi tayo nagluluto nito. Itong version na to, kaya ko sinishare sa inyo. Dahil nakita ko na talagang iba talaga yung lasa ng adobo kapag ginawa natin. Unang-una, masarap na. Mabilis pang gawin. Hindi na natin kailangan ibabad. At pagkatapos nito yung lasa, talaga namang nanunuot yung lasa ng manok. Kaya mapa-almusal man to. Yung iba sa atin kumakain ng almusal, kanin, di ba? Mapananghalian man o hapunan, talagang panalong-panalo tong dish na to. Kaya sana, subukan nyo tong ating recipe. At kung nagustuhan nyo tong ating recipe, speaking of this chicken adobo recipe, pakilike itong ating video. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na. Nandito lang yung subscribe button sa baba ng video natin. Pakiclick lang yung subscribe button at huwag yung kakalimutan na i-allow yung notification ha. Para yan ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. So isa kayo sa mga unang makakanood ng mga videos natin. Maraming salamat sa pagnood ng video na to at sa walang sawa ninyong pagtangkilik ng ating mga videos dito sa Panlasang Pinoy. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!